Kabit mo kuya. Tabi mo kuya. Mahal, marami tayong dala ha. Tandaan mo. Malalim ba to? Paano may katandaan? Sabi ba, hindi naman malalim. Marami tayong dala. Saan? Palit kayo. Dapat dyan ako ta. Ah, baka malaglag. Hindi naman sa Balik ako ng ano kasi pwesto. Ikaw na lang magsagwa na yung G. Hindi dapat nakaharap si EJ. Dyan nga ako dapat. Naman G, dapat. Dapat dyan ako. Oo, maayos kayo. 1, 2,